Parang malapit na yung Valentine's, ne? Alam ko pang kadate ka niya. Di ka, tinaka? Ano pare, ala ko pang kadate kang Valentine's. Mapay kuya ko, balo na ang bawurang babae kayo ni Baryo. Oh, talaga? Oo, kaya tayo subukan kayong kilog. Tara, tara. Dahil bali. Amo na, panayin mo ko na. Sige. Sige, lang tayo. Milabas ing pilang minuto. Alambat mo nga, eh. Mas syempre, mini subukan ka. Sige, sumuha tayo. Koy, tingkod tayo na babae. Board mo na nung kilala mo. Yobre ini itang ketang tindahan ketang semangit kanto. Ya? Oh? Kaya mo, eh. Sige, pindot. Naitong pa. Oo, sige. Sige, panahin tayo yan, eh. Milabas na naman ing pilang minuto. Koy. Tinawan kailang babae. Yang ko naman anong balo mo. Vanessa yan, itang magsumbo. Kilit-kilit kaya mo kaya ang branch. Pare, gusto mo yan naman eh. Ganun yan, eh. Tayo may subukan. Sige, at may kilalang babae. Amo na yung balik ko. Paano naman niya? Koy, pakibaw mo na yun, eh. Bah, ini ka. Kaya ginitan eh. Ay ba kung kunay pa si Bayo? Nino yan? Pagkilala mo na ako.